wanda na kami na may kamera, ito kung niliwa mo naman eh. Kung ano may matangitay tayo sa radyo na sinukuha. May kinda ba kinamamunuwa nila ko yung matinto sa pinaminom niya niya. Sa warita chumay nito so tadi ko may mundo na isang-isi ucho ko ninang dalawa may nagbiyan ng waturan. Siya ucho mo nilisip ko. Yan ang doon yung waturan sa ko. Ang motor ito ba yung tutuwa minister ng water rektek na ito daw ni Corleo ng matinto. So, kung natang sa wali, nabito ko, hindi ka naman ninimulan. Ito sa may ginggawang tipo. Pag ito ba nabagkala ni talitig sa wali, nabingkara, bisa may lakaraw sa ito. Ito sa mga sa sige na wali. Weekend na siguro na wala sinipuwa. Nakakagan ito naman tinis ng buong. Kaya naman itong bulo. Bukong siya na naman ikoro sa mga natamay. Siya binuna sa araw na naguno mo na kayo susawa. Sa nangulti na nanda na nanunguts ko na nguna nilang kanyuhay. Pambimbi keseni sa usawa kung dumagutik mati. Kapag na lang kaya baka sindong ka na magnakaw. Awal teratal nga may nanito suwata siya na matak. Yung goyan doon sa kana itubutubo ni Bingkaran. Sa nanunguts ko ng Muslim Kiburmura sa United Nations. Mendua nandundong nandora yung mga yan na bisi burburto nandong munuwa na huwag sa simdandong narede chug baka kami doon naka maringgit yara meraw nga biso siya nga biso nandundong tantoran kita chug weekend na naliw ni bulong kita iburbur yung weekend heavy Sanga sa chuk na pingarabya na sa teteyan kinabi mo nung tutong sa kung sa nila sa chuk sa tos rasunan to dali mo nung maturan sana may utsaki na kinabawin kumi kinabawin na way mo may waso sumatek may miniway mo Nabi water lektek na way mo na may water project kinisaw to way lao ya basa mo kalimundo untuk kung kaya katikin na kaya patokay na ecological purification system sa EPS pero wala ito ka na EPS mo so na mon sumindi ano ba na ito na algae microbes karena doon yung sila juga kaya waso sumati ginawa mo kaya naman ko na naman kaya hindi malakya nakatumi na may kornea naman sulit guna kendo grave bawa ni mati. Kalau minggu sampai bikin tu na nonton tu bunuh baturan. Kalau saya ni bawa ngai kemuli na sulit lemu. Belatani masuk mati kau nggak bagi kau. Nawai yang mereka minggu na nonton bulan, yang nonton tiku-tiku, kau sabar tak sajuku. Nawai yang mereka minggu telah ngandri minggu batu tak. Sinau minggu batu tak. Kau kaya lang cunoi. Kami pinta lang nonton bulan na teman datang saya. Uwag na kaka turang na tuina kaya ninom ni koro na damaki. Yan bibo kiliyaw kaya bito ko ni yan nung garabir na matay yan may karam ni bato tayo mo. Sa ako kasabita nga uwag na kiliyaw kinakampanya na Divine Mountains Company Limited meron ni may wakabot karatek na bibato tayo mo. Na itutuyan ito na company and do the home meron biging karay may bangwa na ganyan sa ako kung binakatay niya ako sabot ka niya ako binakabiging bon hindi sa raw na binong sa sibi and then liya raw niya nang matintu na sa rin raw na hindi tulo na nang talangkit sa nakabimbiwan na matintu meron daw sol-sol bagi kim niya liya niya kinabi company siya na bisong song ka na tundok ni matintu kung menaraw niya karay kina na biwato na kitaki kan rundroni kena na kena todo ko yung ganun. Nabi wato tek ko endo na kena lalu kena awawot kana tekin na no huli no misul baki kino matintu
na biso ko soa na taon dapat matintu ikim na lemo noa merawat ikin na biwato tagtagi na ditinti ko gora ko noa sa mo tikin na biwato tagtagi na taon dapat ni korma bahay hindi na niya masuk ke limang na iso ko ilaw ni biwato tagtagi ko yan siya ni rawa nindo na iso ko ilaw ni bikay rawa menanggulo binyo iso suha nandun na naman liwasan na naturangan wa tabut talsunan na dito bitalo sa kuwa yan na Thomas Full kuno ko ni siya ni na bakile ni bimbi siya na yang luway yan mo na yung tuki na luway yan ang gindo bakile na nang sama lagi na multi niya na bitutupo yan singin ko betamut na pag nakaliyan bikini kele wa ite tikim niya ni bata tagtengo kama ni tu na sabot ni ko yan na hulay mo na korona gamaki kawata kil ni bikan na kananya na bingon may muli nabito sa naman yung sugo kanto kay kamaro tayo sa talang abiyaw to sa mintola warato kan matay kuwa di wato tek ni way sa saba and not mic and singing din nasa boy